Ang laking alimango guys. Wala to, karingasam man. Tsamba. Makagdanak sana. Nakadalawa na tayo guys na malalaking alimango. Dokon? Kanina ito nalulukon kanina na nakalusot. At dito sa alarm mo. Galing pa lang sa panulo guys, nagpawod na. Guys, ready to eat na. Luto na yung ulam natin guys. Kadali na tayo guys. Ayaw mga niya guys. Ayaw, wadi na. Wadi na. Isda ya? Makarigo ko sa dagat. Oh, alimango. Ada ko san mata. Saan ano? Makaruga ka? Pero hindi ka nalang pagbahala sa baloso ha. Sura. Ano pa? Dako. Klaro? Mm. Ang laking alimango guys. Wala to, karingasam man. Tsamba. Makagdanak sana. Nakadalawa na tayo guys na malalaking alimango. Ang labo ng camera Hindi guys. hindi na tayo gumamit ng sarap. Kinamot na natin guys. Yung kalabo. Turbol na ang ulam-ulam. Ano saya? Ihigot mo. Yun, tutira niya paghiharan mo kamot. Taklubi. Gusto natin mabay kay tambok. Ang laki ko dyan. Tingali ka unon laniran kuan. Sura. Dokon? Kanina ito nalulukon kanina na nakalusot. Lukon guys. Hindi na. Bakit na? Ang kanina. Ito kayo nagpa-from video ah. Nakalutang oh. Yakop. Nagdulataw-lutaw ka pa. Oh, medyo lunuhon siya. Pinalay palusot. Pwede mo didi, ato bang permit sa imo? Ato bang repermit sa imo sana? Hindi ko na dyan sa bala. Hindi ka sa dulo, ano pa? Lukon. Ito ka tihara ni kay kuya. Dito sa dulong ka dan surodlan. Ang dami lukon guys. Kay madami ng lukon guys. Sa tapat lang ng bahay kubo. Gaba. Nadakop? Nakalapit ka na din sa inyo. Yamayo. Sabi mo na maigot ito. Wala ito maigot. Larb. Wala ito maigot. Aray, ulo sa takong target. Yo, panalo ko pa. Babanti. At dito sa alarm mo. Pare ko na lang kung kriya niya ulo. Dito makadi sa akon. Ay ano sa? Ano? Pwede. Hindi ka dito. Nakukas lang gani makakadakot. Pare ko na lang kung kriya ulo. Hali pa nga na pasayan. Maragin sulod. Dodo, lubat na ko niya ura-ura. Para ko na lagi. Nakato na pa ulit yung dito. Ako din. Banta dal ulo ka para bumati. Makapanunod kit gihapon buwas. Kuha na lakat.
Isulod. Ako, nagpalabot. Okay, isurod. Sabi nga nung alimango. Ginkuan mo, isulod mo. Tanggal ang mga kagat ko sa mga laot. Ano ito? Mga laot. Similyaon ba? Bisan ini waray kagat. Ipapalit lagi hapon ini sa similya. Talaw. Kadudog. Kasi ano kay mga lupod ang lupod. Kadudog ko na. Nag-blurred na siya pero nakuha mo dahil nabalik. Saan kayo nag-blurred man? Kung nga na nandoon, may daangan sulod. Ah, ayahay mo. Hindi naman nakilusan. Ito te. Nakalusot siya sa buhay. Palusot. Dako na luhusan na iya. Ha? Dako na luhusan na na imukuan. Nana. Didi pa ako nakalusot to didi. Dapat din tatakpan mo to. Nalusot na sira nga sa luho. Balik sa may baba. Dili ka sa ako mo. Guys, pauwi na kami sa bahay namin. Ito lang na huli namin. Tapos lo daw tayo makamot. Kay ma-ipsik. Update na lang namin kayo pag andun na kami sa bahay namin. Astig no. Siguro mag-vlog ako pag na-monetize na si Kuya. Ito na ang huli namin lahat guys. Ulam lang namin. Pati yung mga malalaking alimango. Ito yung pamain natin bukas guys. Dalawang igat. Ma! Ikain ko, ade? Malo? Isang mangnay guys, nakahuli pa tayo. Yan ang picture na ako saya. Ade, Okay, nasuot ko ng pikuan. lagay na natin guys. Nano, magpakukup laang. Ay, ayaw pag-adoy. Pagbasin, maundang. Hindi nga na ba nila klase na badua? May patapat ito. Pagkatak daw sa yung mga luto. Hindi mo yung sinulan? Daw. Uda mo kumang gyapon. Ang dag ko na limango, amo na naging luto. Kay, Aray la, mari pa kami nangaon. ang lalaki ito sa ilar, manda ko. Naman yung baligyo mo tayo. Unod ako na nga ni kagato. Hindi mo yung sinulan yan nila. Hmm. Udag ko sa pasayan, ano? Daw. Makitaan nga ni Wala namin na. si Mano nanulo. Ang gamit Pagtingog sa nuwak-wak, uuli dahil siya. Sino? Umano. Solar yan yung gamit ko nulo. Ito nga na yan, ubusan no. Upod ka. Oo, naman po dito si Radua. Hindi na tanok. Oo. Ubusan, pati tambasak ka daw, tambasak. Tol out. Tambasakan. Sino yung tambasakan? Yung kakaon di ba ito? Baka may bantol. Peskat. Yung kakaon ito, sa iba na lugar. Ada anda ko diri sa ilar mo. Naman. Ito. Mangnay yo. Ayun. Ay, ito ng mangnay. Pag tigbas na ako sa iya, ora maego sumunod sa luhoan. Yan kay pag sulod niya sa luho kay nasalit din sa sundang. Wala na siya makagawas. Di pa kaon. Kaunggod siya. Tinula lang ito, nauna nga ito. Tula la. Pare ko la damuan sa baway para mauro aslom. Ato si Joper. Pare bung mira dito kaya ito ngayon si Joper ngayon. Joker. Ato si Joper. Ora. Oh, ada naman pag may bata dito. Ay, bawin si Rakuan. Itan. Nonoy. Oo, dito. Mau ngayon kay Karibhong. Bawin tikang nada.
Makayagad kami solar. Galing pa lang sa panulo guys, nagpawod na. Nandito kami kasi ipag. Ito yung libangan guys sa paggawa ng pawid. Ay, papapangulit, be. Guys, ready to eat na. Luto na yung ulam natin guys. Hindi kanina masyado naka-ayos pag vlog kay hindi pa marunong yung cameraman.